In this video, ipakikita ko sa inyo lahat ng mga lens na ginagamit ko sa tuwing magsushoot ako ng mga weddings, birthdays, at kahit na ano pa mga events. At iisa-isahin ko sa inyo kung saan mga specific shots ko sila ginagamit. Kaya kung excited na kayong malaman, narito ang mga lens na ginagamit ko sa pag-shoot ng isang event. Simulan kagad natin dun sa pinakaunang lens na ginagamit ko. Pagdating kasi sa shoot, especially kung wedding sa wedding muna tayo, ang una kong ginagamit dyan ay ito na kagad, pakilala ko na kagad sa inyo. Ang Sony 90mm 2.8 macro. Ang una ko kasing sinushoot sa wedding ay mga details. So, kailangan ko ng macro. Kaya, eto siya. First is alamin ko muna kung anong style ba yung kailangan ko i-shoot. Kapag mga power intro ang shoot ko, kadalasan marami akong mga shots na kailangan solo yung mga details ng wedding. For example, yung mga aras, yung singsing especially, at saka nandyan din yung mga pabango at yung bouquet. Ginagamit ko to kapag ang shoot ko mga solo na mga wedding essentials. Pero kapag story lang yung shoot ko, kadalasan hindi ko na kinukunan ng solo yung mga pabango. Ang kinukunan ko lang na solo yung singsing, and then the rest is flat lay. Kaya kapag nag flat lay ako, ginagamit ko is medyo wide na. Pero mamaya ko na sa inyo papakita kasi dito muna tayo magfo-focus sa 90mm. Pagkatapos kong mag-shoot gamit yung 90mm, actually itatago ko na siya. Hindi ko na siya gagamitin sa buong wedding. Kasi ito yung sunod kong gagamitin, 85mm. So ngayon ipakilala ko sa inyo itong Sigma 85mm 1.4. Pero dati wala ako nito. So nung panahong wala ako nito, ang ginagamit ko lang talaga ay ito. Halos most of the time na nagsushoot ako is itong 90 yung ginagamit ko for establishing, more on candids. Kapag nag-candids ako lahat, ito lang yung gamit ko. Hindi na ako nagpapalit. Ito lang talaga. Pero after kong magkaroon ng 85mm, tinatago ko na siya. Hindi ko na siya ginagamit kasi ang mga pang-candids ko ay eto na. And at the same time, ginagamit ko rin siya for beauty shots. Halos lahat na ng beauty shots, ito yung gamit ko as tight shots at ginagamit ko siya wide shots. Pero depende sa location. Kapag ang location ay medyo maluwag at saka nakakalayo ako, ito nagiging wide kahit 85 siya. Ito kasi kung bakit gustong gusto ko siya is dahil dun sa 1.4. Sobrang basag na basag talaga yung background ng subject ko dun sa likod. And at the same time, ito na yung pinang-shoot ko for establishing. And then kapag ang shoot na is family, ito pa rin, 85mm pa rin. Sa buong preps, kung susukatin ko yung gamit ko sa kanya, siguro maybe mga 90% talaga ng shoot ko, ito ang ginagamit ko. Lalo na kung puro story yung binubuo namin. Kung ako ang creative, ito na rin yung ginagamit ko na sa pag-shoot ko during bride entrance. Ito na din yung ginagamit ko kapag isushoot ko si bride sa loob ng kanyang bridal car. Habang naglalakad siya sa aisle, ito na rin yung gamit ko sa pag-shoot ng mga candids, yung mga reaction. Kapag may nakita akong mga abay or mga nino at ninang na umiiyak, eto lang lahat. Nasa gimbal lang siya, pero hindi naman ako gumagalaw as na parang nagsushoot ako gamit yung gimbal. Nagsushoot ako na parang naka-tripod lang. Kasama na rin yung receiving at syempre yung reaction ni groom. Ito na rin yung ginagamit ko na pagkuha ng mga reaction or candid sa simbahan para doon sa mga tao na nakikinig sa homily ni Father. At kung ako naman yung main cam, eto na rin during bride entrance sa open door. At eto na rin pag magsushoot ako nung homily ni Father kung ako yung main cam. Pero however, ang 85mm ay medyo bitin kung ikaw ay isang main cam at ang kukunan mo ay open door. Pero ang solusyon ko dito at solusyon namin dito, tuwing ako ang main cam at kukunan ko yung pagbukas ng pinto, kausap ko palagi yung photographer. Chinecheck ko rin kung ano ba yung lens na gamit niya. And kadalasan ng mga nakakasama kong photographer, 85mm din yung gamit. That's why nagkakasundo kami na tara lalapit tayo dun sa may malapit sa pintuan pag magbubukas na yung pinto. That's why kahit 85 lang siya, nakakakuha ako ng medyo tight shots. Kahit na bitin yung 85 para sa open door. Kasi kadalasan kapag ka open door, ang dapat na ginagamit ng main cam ay 70 to 200. Kasi mas flexible.
kahit malayo ka, mas makukunan mo yung eksena. Pero hindi naman lahat kasi ay meron nun at medyo may kamahalan yon, and especially for me, hindi naman ako madalas main cam, mas madalas akong creative. That's why hindi ko masyadong nagiging option ang 70 to 200. Pero ang issue at ang problema ko lang kasi dito, mayroong mga simbahan. May isang simbahan kaming napag-shootan na ang main cam ay hindi pwedeng pumunta sa gitna para sa open door. Kailangan nandun lang siya sa malapit kay groom. Ibig sabihin, ang layo. That's why kailangan mo talaga ng 70 to 200 para ma-capture mo yung ganung moment. And that time, dahil wala nga akong 70 to 200, meron naman nagpahiram sa akin. Ang ipinahiram nila sa akin ay yung Tamron na 70 to 180. Okay na solve na din. Nakuha ko naman siya. Pero bihira lang yun. Marami naman kasing simbahan na okay lang naman sa kanila na pwede kang lumapit during yung pag-open door kung ikaw yung main cam. That's why itong 85 ang masasabi ko na focal length na maraming gamit pagdating sa mga wedding. And karamihan din ng mga photographer, lalo na kung pag beauty shots, gustong-gusto nila itong 85mm. At hindi lang yun, pagkatapos ng ceremony, ito na rin yung gamit ko para makunan yung couple na papalabas ng aisle. Pero hindi siya madaling gamitin kapag ginagamit mo siya sa gimbal. Hindi siya ganun kadali. Kasi kapag hawak mo na yung gimbal, tapos gumagamit ka ng 85, mapapansin mo na medyo mabilis siyang magpanning. Kasi nga, 85 yung focal length niya eh. Hindi siya ganun ka-smooth kumpara kapag medyo wider ng konti yung lens mo. And lalo na sa post-snap, may times na halos eto na lang lahat yung gamit ko sa post-snap. Lalo na pag story talaga, sa power intro medyo hirap ka dito eh. Pero nagagamit ko pa rin siya with specific shots lang kapag mabilis ang mga movement. Nagagamit ko to at saka kapag maluwag yung lugar. Pero kapag nasa recessional at ako yung creative at ako yung backshot ng couple, dito na papasok itong pinaka-wide na lens na gamit ko. Ito naman ang Sigma 16 to 28. 2.8 siya. Ginagamit ko to minsan pag shoot ng details. Kapag power intro, gamit na gamit ko to, kinakabit ko sa gimbal, and then ito na yung pag-shoot ko ng mga flat lay. And then sometimes kahit story sinushoot ko, basta flat lay, ito yung mas kuhang-kuha niya yung buong flat lay kasi wide siya. So 16 at nazoom ko pa to 28. Ang kagandahan sa lens na to is kapag ginagamit mo siya sa gimbal, kahit ikutin mo yung kanyang ring para mag-zoom in from 16 to 28, walang kahit na anong haba. So ibig sabihin, hindi mo na kailangang i-rebalance yung gimbal mo kapag sinusum in, zoom out mo siya. That's why the best siya for video. Ito talaga yung pinili ko dahil dun sa feature niya na kapag nag-zoom in ako at nag-zoom out ako, walang epekto sa gimbal. Merong konti lang kasi merong internal na gumagalaw sa loob. For example, ito, I hope kita nyo Check natin, focus ko Zoom in at zoom out. I hope kita nyo. Yan. So, ang zoom in at zoom out niya ay internal, hindi siya sa labas. Ang sarap talaga niyang gamitin kapag yung place na pinagsushootan mo is sobrang ganda. I mean, hindi ko naman masasabing sobrang ganda. I mean, maraming mga elements na sobrang bagay na bagay sa paggamit ng wide-angle lens. And mas gamit na gamit ko siya kapag group shots na. Kapag nandiyan na yung mga groomsmen and mga bridesmaid, minsan ginagamit ko pa siya, nag-zoom in, zoom out, at yun yung isa sa pinakang gustong-gusto ko sa kanya dahil nakakapag-zoom in siya at nakakapag-zoom out. Hindi siya fixed sa 16 lang. And then minsan kapag mga gift giving at maraming mga abay tapos medyo masikip yung location, ito talaga yung nagamit ko pero hindi ko talaga siya type. Mas gusto ko pa rin yung maluwag yung lugar. 85 ang gagamitin ko sa gift giving kasi walang distortion. Mas magandang tignan para sa akin. Pero syempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon papabor sa'yo yung location. That's why kailangan ko pa rin yung wide angle para dun sa mga specific shots na yun. And then especially, isa sa pinaka magandang gamit niya ay yung establishing gamit yung gimbal. Kapag magsushoot ako ng simbahan o kaya magsushoot ako ng mga preps location and lalo na rin sa reception, pag-shoot ng details, the best talaga yung wide. Sometimes ginagamit ko siya sa bride entrance para mas wide yung kuha. Kaya kong kunan si bride, including the
simbahan mismo. Pero mas madalas nagiging 85 na yung gamit ko kasi mas maraming purpose yung paggamit ko ng 85 during bride entrance. Kasi sa bride entrance, bukod sa makukunan ko yung pasok ni bride, makakakuha pa ako ng mga candids. Pero kung ang gagamitin ko ay 16 to 28, makukunan ko lang halos dito yung karamihan ng mga iba't ibang anggulo ng paglakad ni bride. Wala akong candids dito kasi sobrang wide niya. Pwede ko naman gamitin siya for candids, kaya lang lalapit ako ng medyo malapit talaga. And pag ganon, hindi magandang tignan, hindi na magandang tignan na ipang candids talaga yung mga wide kasi tutok na siya sa mukha nung subject natin kapag gusto mo talagang kunan yung emotion, and hindi komportable yung tignan yon para sa subject mo. Baka iiyak na siya pero pipigilin niya kasi sobrang lapit mo na sa kanya. Lalo na kay groom, pagka sobrang tinutok mo, wide na wide, hindi rin maganda. That's why mas nagiging pabor sa akin yung 85 because of candids. Bride entrance and candids. Ito naman, bride entrance, may makakakuha ka pa rin naman sa receiving, medyo may pagka-wide, at okay lang yun, maganda nga yun eh. Medyo conflict lang talaga dito sa dalawang to kapag ang shoot mo ay bride entrance. Pipili ka talaga sa kanilang dalawa. Dito sa wide, maganda yung shots mo para sa entrance ni bride, pero hindi ka makakapag-candids. Dito naman, hindi naman masyadong makukuha mo yung open door kasi tight na tight ka. Sobrang basic lang nung pag-shoot mo during the bride entrance, pero more on candids makakakuha ka dito. Kailangan mo talagang pumili sa dalawa kung alin yung mas matimbang para sa'yo. More on candids, more on magandang pagkakalakad ni bride. Nakitang-kita ang lahat ng view. So namimili ako tuwing bride entrance, binabalanse ko. Minsan tinatanong ko pa si editor, anong gusto mong shots pagdating sa bride entrance? Wide o kaya tight? So, minsan madalas ang sinasabi sa akin, bahala ka na. So, ako na yung bahala nun kapag binigay niya sa akin yung free will ko para gawin yung gusto kong gawin. Pero pagdating naman sa first dance, gusto ko silang gamitin pareho. Pero minsan, madalas tinatanong ko na si editor, anong gusto mo sa first dance? Yung tight o yung wide? So, mas madalas sa mga nakakasama kong mga editor, mas pinipili nila yung 85 para sa couples first dance. Kasi mas kita yung mukha, kita yung emotion. Lalo na kapag father and daughter dance or yung mami ni groom at saka si groom. Minsan pag umiyak yan, talagang kitang-kita ng 85 na to. Pero sometimes, kapag maganda naman yung reception area, gamit ko itong 16, yung 16mm, mas wide, mas gusto ko itong gamitin doon. And then sa reception, pagdating naman ng couples entrance sa reception, lagi akong naka-backshot since ako yung creative. At ito talaga yung gamit ko, 16 to 28. Pag kinunan ko na yung mga sayawan ng mga abay, ito na rin yung gamit ko. Talagang combination of this two lens ang gamit ko talaga. Kapag nagsushoot ako ng wedding or corpo, ito lang dalawang to, solve na ako. And sa wedding, halos combination of these two na yung gamit ko. Pero depende sa location. Kapag ang location naman ay medyo tight at saka kailangan ko ng mabibilis na movement, dito na papasok ngayon itong Samyang 45mm T1.9 na isang cine lens. Pero autofocus siya. Dati, nung wala pa sa akin to, ang lagi kong ginagamit is yung 35mm ko na, pakita ko rin muna pala. Ito yung dating ginagamit ko na 35mm 1.2 na SLR Magic, isang cine lens, and fully manual siya. Ang problema, medyo nasira na siya. Yung focus ring niya, ayun, nasira. Yung focus ring niya, kung mapapansin nyo, pakita ko na lang sa inyo ha. Sinsira na rin lang naman. Pero plano ko rin siyang ipaayos. Check natin tong I hope nakikita nyo dito sa liwanag. Yun yung focus ring niya, yung gumagalaw na ano na siya. Na kumakalog siya. Pakinggan nyo. Kumakalog yung focus ring. So, I think pwede pa siya. Tanggalin ko lang yung focus ring. So, magfi-fix na siya sa 1.2. At gagamitin ko pa siya. Plano ko siyang gamitin. Ngayon ko na kaya tanggalin. But anyway,
Ito yung gamit ko dati. 35mm. Pero since minsan nga power intro yung mga shots namin, kailangan ko na medyo kahalintulad nito. Ang napili ko is 45mm kasi ito yung available na nabili ko na medyo mura. Meron ding 35mm nito. Wala lang ako makita that time. Second hand yung gusto ko. So, binili ko to as second hand. Pero gamit na gamit ko siya pag nagsushoot ako ng power intro. Kasi minsan pag power intro tapos 85 lang yung gamit mo. Sobrang hirap nito. May specific shot siya na nagagamit ko rin sa power intro, pero more on dito ako dapat sa medyo may pagka-wide ng konti. Medyo nabibitin lang ako sa 1.8 kasi mas gusto ko yung mga 1.4 or kung 1.2 kung meron akong 1.2. Pag nag-upgrade siguro ako, itong 45mm to mawawala sa akin to. Babalik ako sa 35. So ang plano kong magkaroon is yung Sigma 35mm 1.2. Pero parang ang bigat ata nun. Pero okay na ako siguro kahit sa 1.4. Pero i-check ko pa rin kung alin ba talaga mas okay. Medyo fan kasi ako ng Sigma kasi ang Sony medyo may kamahalan. Pero kaya rin naman siyang tapatan ni Sigma kahit pa paano. That's why Sigma yung laging nagiging option ko. And itong 45 na to, ang purpose lang niya sa akin ay beauty shots. Yun lang. Wala nang iba. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko na siya pwedeng gamitin sa iba. Like family, pwede ako mag-shoot gamit nito. Kaya lang, tuwing nag-shoot ako sa wedding, lagi ako may dalawang lens lang. Isang nakalagay sa camera at isang nasa gilid ko sa bulsa ko. That's why, etong dalawa lang yun laging combination nila. That's why, hindi ko na masyadong nagagamit itong 45 dahil dalawa lang ang lens na pwede kong bit-bit tuwing nasa event, tuwing nag-shoot ako. Kasi run and gun yung mga wedding eh. Pero sometimes, meron akong isang maliit na body bag. So, isinasama ko yung 45mm just in case na kailanganin ko siya. Kasi ang combination ko talaga, kung tutuusin, etong tatlo. Nagiging dalawa lang talaga siya kasi dalawa lang yung kaya kong bitbitin habang nagsushoot. And imagine mo, videographer ako, may kasama pa akong gimbal at tripod kapag nagsushoot. So may assistant din naman minsan, pero depende, sometimes wala eh. Aside from that, meron pa akong microphone. Saan ko paglalagay yun sa katawan ko kapag nagsushoot ako. And kung papansin mo, ito, apat lang talaga yung gamit na gamit ko. Kung tutusin nga, itong 90mm, pwedeng wala na to eh. Kung meron ako siguro kahit adapter na lang, pero bakit pa ako mag-adapter? Meron na ako nito. For suggestion lang naman para sa ibang mga gustong magkaroon ng macro, pwede na siguro yung adapter. Kung yung mga macro adapter, kung ang sinushoot nyo lang naman for macro is yung mga details lang naman ng mga wedding essentials, pwede na yung adapter. O kaya, baka may ibang mga mas mura na mga macro lens, kagaya ng mas mura dito yung Laowa 100mm. O kaya may nakikita akong mga 60mm na macro na mas mura, okay na rin yun. Pero kung mag-upgrade ako sa macro at hindi naman ako gagamit ng mga extension tube na mga macro, ang pipiliin ko siguro yung Sony 105mm para kahit paano may mas mahaba ako bukod sa 90. At the same time, macro. Kaya kung halimbawa mas nabibitin ako sa 85, at least may 105 pa ako na pwede kong magamit. Compare dito sa 90 ko na natatago ko na lang after ko mag-details. All in all, sa lahat ng mga lens na binabanggit ko, hindi porket ito yung ginagamit ko, dapat ito na rin yung gamit nyo. Maraming option na mas mura, especially nga dito sa 85 ko na Sigma. Kung wala kayong pambili ng Sony na version na 85, pwede naman ang mga Samyang, pwede rin yung ibang mga third party na 85mm. And then sa 35 naman, kung gusto mo ng 35 or 45, may iba ding mga option na pwede kayong pagpilian. Sinabi ko lang kung saan kung ano yung purpose niya at kung saan ko siya mas ginagamit. Pero actually, itong apat na lens na nakikita nyo, kulang pa to. Meron akong panlimang lens at yung lens na yon ay itong ginagamit ko ngayon. Ito ang Tamron 28-75. So, papakita ko sa inyo. Papalitan ko ngayon yung lens na yan. 45 yung ipapalit ko dyan. So, ito naman ang ikalima kong lens. Ito ang Tamron 28-75 f2.8. So, nazo-zoom in siya up to 75mm. Zoom out 28. So, minsan ginagamit ko rin siya sa gimbal. Depende. Pero, more on ginagamit ko na lang siya
sa reception kapag ako yung main cam. Tapos all the way ayoko na magpalit-palit. So gamit na gamit itong Tamron na to. Flexible siya, 28 to 75. Pwede akong mag-candids din gamit to. Pwede rin ako mag-gimbal, pero bihira ako na siyang gamitin sa gimbal. And bihira ko rin siya talagang gamitin. Pero maganda yung quality niya. That's why hindi ko talaga to binibitawan. And dati, naisip ko na rin siyang ibenta. Pero alam ko kasi na mapapakinabangan ko pa rin siya at magagamit ko pa rin. Which is, totoo naman, gamit na gamit ko pa rin siya. Ang lens naman kasi may specific talaga silang gamit. Depende sa'yo kung paano ka mag-shoot at kung ano yung mga specific shots na gusto mong ma-achieve. So, bago ko tapusin yung video, may payo lang ako sa inyo kapag bibili kayo ng lens. Make sure na ang pipiliin yung lens ay nakadepende kung saan nyo siya gagamitin. Hindi porket gamit nung iba, gamit nung kilala nyo, gamit nung iniidolo nyo is yun na yung gagamitin nyo. Malalaman nyo naman yan gamit yung kung ano yung meron kayo. Mapapansin nyo naman kung ano yung kulang sa pag nagsushoot kayo. Kasi nung nagsisimula ako, hindi naman lahat meron ako eh. Kung ano lang yung lens na meron ako, yun lang gagamitin ko. Dati nga 35mm lang yung gamit ko. All the way na yun hanggang sa matapos. Siya na yung pang candids ko, siya na yung pang ring shot ko. Sa lahat ng shots, wala nang palitan, 35 lang kasi wala akong ibang lens. Meron akong kit lens pero hindi ko talaga type yung shots. Lalo na nung nagamit ko na yung Sigma 35 1.4. Halos all the way buong wedding, 35 na ako. Hindi naman ako makapag-candids na mas malayo like mga 85 or 90 kasi wala naman ako that time na mga ganong lens. Kaya kung ano yung meron kayo ngayon at kaya nyo naman panindigan based sa output na kaya nyo magpagandahin pa rin yung output kahit limited lang yung meron kayo na lens, okay na yon. And then darating naman talaga yung araw na kakailanganin mo rin magdagdag or mag-upgrade at may intindihan mo na rin kung anong lens talaga yung para sa'yo, yung fit para sa style mo. So yun lang para sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!